Malaki ang epekto ng fake news sa ating lipunan dahil maaaring dito nakasalalay ang buhay, kapayapaan at kalusugan ng mga mamamayan. Napakahalaga na tayo ay maging mulat kung paano natin mapaghambing yung katotohanan sa maling impormasyon. Kung hindi wasto ang impormasyong iyong pinagbasihan para magdesisyon, hindi rin magiging wasto ang iyong desisyon. At yun may kagyat na epekto, no? Hindi lamang sa ating sarili, kundi maging sa ating komunidad. Ang wastong impormasyon ay pagpapahayag ng istoryang hindi mabulaklak, bagkus mga istoryang malapit sa puso ng mga tao. Dito natin binibigyan ng kapangyarihan ng mamamayan na umakto ng tama. It shapes public opinion. Tinutulungan natin ang mga mamamayan na magkaroon ng matalinong desisyon. Kung paano nila titingnan ang mundo, kung paano nila titingnan ang lipunan, at kung paano sila aakto batay na rin sa pangangailangan. Simulat sa pool, buo ang tiwala ng mamamayan sa media. Maaring sa ibang aspeto, ilang aspeto ay ito'y napahiran ng konting duda, ngunit naniniwala ako na kailangan lamang natin ipagpatuloy ang ating trabahong nasimulan sa pagbibigay ng tama at wastong impormasyon. Mas maganda na paigtingin natin yung magandang daloy ng pagbabalita dahil pag nasira na yung komunikasyon, ito na yung ugat kung paano o hindi nga ba nagkakaintindihan yung lipunan. I-educate natin yung mga taong pwede pa nating ma-educate upang sa gayon hindi sila mabiktima nga nitong tinatawag nating peking impormasyon o fake news. Dahil ang media hindi lamang sumasalamin sa kung ano nangyayari, kundi siya rin ang nagsasabi kung ano ang katotohanan sa kasinungalingan. Ito'y malinaw at may direksyon at higit sa lahat nakabase sa katotohanan. Pakinggan ng iyong daing, hanap ay pansin at tulong. Bawat panig ay humihiling, inigalina at pagpahirap. Ating bigsin ang sarili, tumayo at sabihin, hindi napapayag sa mali at sa diwali, kikilos at ipapahayag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa atin. Garehiyon, umukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Ating itinig ang sarili, magsuri, mag-aral at makialam. Balitaan na kababayan ang maaaring makakuha ng bagong kamalayan. Bayan, dito na ang panahon, ikaw ang sandata ng pagbangon. Ibabalikat, ipapahayag, inang bayan sa iyo'y tumatawag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa atin. Garehiyon, lumukit ka ng bagong tadhana.
buti ng araw, karehiyon. Hamuni ng bukas sa buti ng araw, karehiyon. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa ating karehiyon. Tumugin ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. CLTV was launched 14 years ago on May 10, 2007, taking on the giants of the national broadcast industry and making a big impact on Central Luzon's local media landscape. Trusted journalism is now more important than ever. And through the years, CLTV has served the region through hard-hitting news and public affairs programs, as well as entertainment programs featuring local talents and artists. CLTV, as the leading local regional news and public affairs TV station, is uniquely positioned to provide hyper-local news stories and feature topics in the local context that are not offered by the national networks. It made its mark in the regional media industry by providing a platform by which the community can articulate their aspirations and be involved in the discourses that shape the nation. And now, 14 years later, CLTV is gearing up for digitization in accordance with the Philippines' plan to fully switch to digital television by 2023. CLTV has invested in new upgrades as part of its digitization plan, starting with production equipment and digital mobile news gathering system, the studio and master control rooms, switchers, studio to transmitter link, layout servers, and the antenna system. But while the shift to digital is ongoing, the network would not be shutting down its analog terrestrial transmissions in Central Luzon just yet, ensuring that no one will be left behind. The Philippines' migration to digital TV will not only pave the way for a better TV viewing experience, but it will also allow for a more efficient and richer information dissemination platform in times of calamities with the Integrated Emergency Warning Broadcast System, or EWBS. 51% of Metro Manila's households now own a digital terrestrial television box, while 16% of the total Philippine households now tune in to their favorite television shows using the new technology. Together, let us watch our favorite CLTV programs as the country transitions to digital, changing our TV viewing experience forever. Indeed, the shift to digital TV begins now. Nanong pangakilala mo, kaya katamong Kapampangan. Nanong partining matuang bale, ingkaya kayong atatandanan. Oreng kule kingamanong siswan, balo mo kaya. Denring kaya katamong pisabyan king webis, king ngatin kaming kay. Alas 7 ning bengi, live king CLTV. Ampo king CLTV 36 Facebook page. My warmest congratulations to CLTV 36 on its 14th year anniversary. CLTV 36 was conceptualized by our late founder, Levi Pilaus, who wanted to further serve the region through television. At that time, having a TV did not seem to be a compelling idea, since the Laos Group has already a radio station through our RW 95.1, which actually played a critical role
during the Mount Pinatubo eruption in the 90s. The family also later partnered with a Cebu-based publication that now provided community daily news through Sunstar Pampanga. The decision to put up a regional TV station was not primarily because of additional business, but it was to further promote economic growth in Central Luzon. The station was envisioned to serve as a vehicle to continue the advocacy of LPL, which is to develop the countryside. On the onset, the road was not easy for CLTV 36. 14 years later, CLTV 36, through the leadership of Sonia Soto and Billy San Juan, has become one of the most sought-after news source in the region, yet again during this pandemic. It has become an enabler of public good through its relevant and informative programs. Also recognized and continuously received awards. The Laos Group has reaffirmed its commitment to the community that education will continue during this season of COVID-19. Therefore, we partnered with the Department of Education and of course our local government in making sure students will have access to learning, and this is something we are proud of. Most importantly, these projects and partnerships we've made possible because CLTV 36 was successful in pivoting to make news more relevant and more accessible. The digital presence of CLTV has contributed immensely in bringing news not only locally but to our OFW Kabalans. We are one with the station's advocacy to bring credible, relevant, and timely news and information to the viewers and stakeholders. And so, to the men and women of CLTV 36, maraming salamat sa patuloy na serbisyo para sa ating mga karehiyon. Mabuhay kayong lahat. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Senior citizen na nakakumpleto ng COVID-19 vaccine sa Pampanga, wala pang 1%. 5 empleyado ng munisipyo ng Arayat na positibo sa COVID-19. 2 patay at 2 naman ang sugatan sa pasabog sa military arsenal sa Bataan. At 2 heliograph towers sa Magalang, patuloy na pinangangalagaan bilang simbolo ng kasaysayan. Maya Pabay, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Hizon. Narito na mga naunguna tungtukang balita ng CLTV News. Sa mahigit 200,000 senior citizen na pasok sa COVID-19 vaccination master list ng Pampanga, nasa 1,000 pa lamang ang nakatanggap ng second dose ng bakuna. Batay sa Health Department, wala pang 1% ng targeted population ang nakakumpleto ng proteksyon laban sa nakamamatay na novel coronavirus. Ang dahilan ng mababang bilang, hatid sa atin ni Paulo G. Santos. Kabilang sa higit 800 senior citizen dito sa Barangay Lagundi, Mexico, Pampanga, si Mang Rico de Guzman. Nauunawaan umano niya na hindi biro ang pagsasaayos ng vaccine master list ng barangay para sa kanilang mga nakatatanda. Dahil ang kanilang baryo, ang komunidad, ay may iba't ibang paniniwala kaugnay ng bakuna kontra COVID-19. Palit-tata, halimbawa, isang baro na naman. Siyempre, marami senior dito sa Lagundi eh. Nailista si Mang Rico pati na ang kanyang misis ng mga umiikot na barangay health workers. Pero ang problema, hindi sila updated. Kaya pati ang schedule ni tatay, hindi sigurado. Kasi schedule, bawat baryo ata. Kung si Mang Rico naghihintay ng bakuna, iba naman ang sitwasyon ni Lola Mayola de Leon. Madalas daw nervyusin si Lola Mayola, kaya hindi na niya nais pang magpabakuna. Ewan ko sa mga anak ko kasi hindi ako willing. Baka lalo ako magnervyos. Meron akong
Nervous breakdown. Hala na, i-late nyo lang ako kasi baka hindi ko kaya. Tignan mo, may nervous breakdown na ako. Ang kapitbahay naman ni Lola Mayola na si Nanay Flor de Lisa Pineda, inirereklamo ang tila laktaw-laktaw daw na survey. Wala pa kasi nagpupuntang barangay dito para kunin yung pangalan namin. Para ilista po kayo. Ilista. Ngayon, natatakot naman ako lumabas. Dahil siyempre sa pandemic. Puna naman ng ilang senior citizen na dala na rin ng kanilang iniinlang mga sakit, hindi naman umano na ipaliwanag ng mabuti ng barangay health workers ang garantiya na hindi makokompromiso ang kanilang kalusugan. Kaya ang nangunguna ay ang takot. Hindi pa. Bakit po? Ay, takot ako. Wala po ba nagpuntang barangay dito? Matagal na yun eh. Nagpunta. Tinanong. Sabi ko ayoko. Sa pakikitungo ng news team sa barangay hall ng Lagundi, wala kaming nakuhang eksaktong datos ng mga nabakunahan na senior citizen sa kanilang barangay. Katwiran ni Barangay Konsehal Joel Torres, mano-mano ang ginagawa nilang survey kasama na ang Rural Health Unit ng Municipal Health Office. Estimated po namin sa mga senior citizen natin is more or less 800 or to 700. So marami pa po kailangan vaccine natin ito. Ang mga na-vaccine po ito, approximately mga 15% pa lang po. Ang kalagayan ng maliit na barangay sa first class municipality ng Mexico, Pampanga na sa pag-usad pa lamang ng master listing ay problemado na. Suwestyon ng mga nasa business sector, dapat ay makasabay sa paggulong ng teknolohiya ang mga lokal na pamahalaan pagdating sa usapin ng data gathering. Again, the issue that comes along is yung database management. Exactly. And I think it's very important now that we just take advantage of the technology that's out there. DICT is offering a free software for LGUs. Batay sa datos ng Department of Health, aabot sa mahigit 200,000 ang bilang ng mga senior citizen na kabilang sa master list ng A2 priority group. Sa bilang na ito, higit 25,000 pa lamang ang nabakunahan ng first dose o katumbas ng 11.78%. Habang ang mga lola at lolo na nakumpleto ng bakuna ay nasa 1,611 pa lamang o 0.75%, wala pang 1% ng itinakdang populasyon. Paulo G. Santos, CLTV News. 5 empleyado ng munisipyo ng Arayat, Pampanga nagpositibo sa COVID-19. Patuloy naman ang isinasagawang contact tracing at agad isinailalim sa swab test ang mga nakasalamuha ng mga nagpositibong empleyado. Ibinaba na rin ang skeletal working arrangement sa lahat ng tanggapan sa munisipyo. May detalye si Rainiel Pawid. Rainiel. Yes, Nicolette, no, tama ka dyan. 5 empleyado nga ng munisipyo ng Arayat ang kumpirmadong nagpositibo sa COVID-19 ngayong linggo. Ayon yan kay Mayor Bon Alejandrino. At sinabi nga ni Mayor Bon na yung breakdown nitong ang mga empleyado na ito ay 2 department head at 3 office staff. Yung sa severity naman ng kaso ni Colette, 3 dyan ay may mild case, isang asymptomatic, at yung isa ay isa naman ay pa-severe na, no? Pa-severe to critical dahil dinala na nga ito dito naman sa JBL Hospital. Ngayon, ang tinitignan naman na anggulo nitong munisipyo kung bakit kumakalat nga itong kaso o yung COVID-19 transmission dito sa Arayat ay dahil na rin dito sa pagpapapasok ng ibang lugar, no, yung mga outsider. Kaya ngayon magtatalaga na sila ng checkpoint doon sa boundary naman ng Bulacan at pati na dito sa mga pumapasok na galing Santa Ana. Marini lang sinasabi na essential activity lamang po yung pinapayagan nga doon sa loob ng Arayat. Nicolette, nagkaroon naman na ng contact tracing at maging testing doon sa mga close contact nitong 5 empleyado, and fortunately negative yung mga nakasalamuha nila. Sa ngayon, nagkaroon na ng disinfection doon sa munisipyo at 2 weeks straight niyan magkakaroon din ng disinfection
sa buong Arayat tuwing gabi. Ayan yung pinangako naman ni Arayat Mayor Bon Alejandrino. Ngayon naman, Nicolette, yung doon sa testing, doon sa mga empleyado pa na natitira doon sa munisipyo, posibleng gawin na rin yan, no, para ma-monitor nga kung may nahawa pa ba or may iba pang nakasalamuha na hindi lang natukoy. Sa ngayon, meron na rin silang flexible working arrangement kung saan hati-hati na yung pasok ng mga empleyado. So magkakaroon nga ng papasok ng Monday to Wednesday at Wednesday to Friday. Sa ganitong paraan na may iwasan daw yung kumpulan mismo doon sa mga opisina. Ngayon, nilinaw din ng LGU na hindi naman maparalisa yung operasyon ng mga pangunahing tanggapan. So tuloy-tuloy pa rin po yung operasyon nga doon sa munisipyo. Nicola. Maraming salamat, Rainiel Pawid, nagulat. Sa pagbalik ng CLTV News, Clark Investors and Locators Association hindi oobligahin ang mga miyembro bumili ng bakuna para sa kanilang mga empleyado. At 2 patay, 2 naman ang sugatan sa pagsabog sa military arsenal sa Bataan. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita. Magandang araw po sa inyo. Ika-14 na anibersaryo na po ng CLTV ngayong Mayo at marami po sa inyo ang bumabati sa aming himpilan. Maraming salamat po. Maraming salamat, hindi nyo kami iniwanan. Mula sa unang taon namin sa ere noong 2007 hanggang ngayong ika-14 na taon ng CLTV ngayong 2021, nandyan pa rin kayo. Ipinagdiriwang natin ang ika-14 na anibersaryo ng CLTV na tigib ng pag-asa sa kabila ng pandemya. Mula nung 1 taon hanggang ngayon, hindi kami tumigil sa paghahatid ng totoo, wasto at pagkakatiwalaang balita at impormasyon. Alam namin kung gaano ninyo inaasam-asam at inaabangan ang mga balita tungkol sa ating probinsya, tungkol sa ating mga bayan, tungkol sa ating region, sapagkat napakadelikado nga naman ng panahon. Nang dahil sa COVID-19, bumilis naman din ang paggamit natin ng modernong paraan ng pag-broadcast. Digital na ang pagbabalita. Hindi nyo na lang kami napapanood sa TV, nasa social media na rin kami. Maraming pinagkukunan ng balita at impormasyon at isa sa pinili ninyo ang CLTV. Kanya nagpapasalamat kami sa inyong pagtakinig. Makakaasa po kayo na patuloy kaming maghahatid ng makabuluhang paglilingkod sa pamamagitan po ng aming mga dekalidad na programa na maaari ninyong mapanood kung kailan nyo gusto, kung saan nyo gusto, kahit saan, anumang oras. Muli, maraming salamat po sa inyong pagpangkilik at sa inyong pagbati sa aming ika-14 na anibersaryo. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangunang balita.
Huwag nang obligahin pang umambag ng bili ng bakuna ang mga industriyang nasa survival stage sa Clark Economic Zone. Ito ang suhestyon ni dating Clark Investors and Locators Association o SIDA President Frank Villanueva sa mainit na usapin ngayon ng napipintong vaccine rollout para sa mga economic frontliner. Karagdagang detalye si Paulo G. Santos. Paulo. Nicolette, nasa A4.4 at A4.6 itong pila ng mga eligible group na economic frontliners o mga nasa food manufacturing at mga nasa hotel and accommodation industry. No? Ito yung mga industriya, ayon kay former President Clark Investors and Locators Association Frank Villanueva, na pangunahing tinamaan talaga nitong mahigpit na lockdown. At dahil daw nasa survival stage ito, konsiderasyon na lamang sa mga maliliit na kapitalista na hindi na obligahin pa silang magpondo para sa bakuna. So may binabanggit dito si Frank Villanueva na may tiwala pa rin umano sila sa salita ng gobyerno na magro-roll out. Restaurants, hotels, all of these they've been suffering for more than, almost 2 years now. Na hirap sila. So hindi natin maobliga yun. Kung in fact, some of them are closing shop. A lot of will come forward to assist, but it's something that we cannot force on people. I think we just have to invite people to join the cause, and I'm confident that a lot of people will support us in our efforts. Higit sa 200 ang miyembro ng Clark Investors and Locators Association na Nicolette, isa sa mga malaking bilang ng mga manggagawa dito ay yung mga nasa business process outsourcing o yung BPO company, ang mga operational dito sa Clark. Bukod pa sa ibang industriya ng manufacturing at electronics industry, isa rin sa pinakikitunguhan itong ang pag-roll out nitong mga nasa una sa pila, itong A4.1 na isinumite ng NEDA. Sino itong mga to? Nasa unang linya, itong mga manggagawa na babakunahan mula dito sa commuter transport, land and air sea base, lahat ng klase ng transportasyon kasama yan. Itong mga active seafarers, domestic man o international, at aircraft pilot, travel attendants, at maging itong mga nasa services station attendants. Gayon na rin itong mga utility personnel sa terminal ng airport. Nicolette. Maraming salamat, Paulo G. Santos, nagbabalita. Sa ibang balita, 2 ang kumpirmadong patay habang 2 pang malubhang sugatan sa naganap na pagsabog sa loob ng kampo ng Department of National Defense Arsenal sa Limay, Bataan. Naganap ang pagsabog sa isang gusali kung saan ginagawa ang mga bala. Si Rainiel Pawid ang may ulat. 2 ang patay samantalang 2 iba pa ang sugatan matapos ang nangyaring pagsabog sa arsenal ng Department of National Defense sa Barangay Lamao, Limay, Bataan nitong May 26. Kinilala ang 2 nasawi na sina Ricardo Solomon, 40 anyos, residente ng Orion, Bataan, at Marvin Tatel, 38 anyos, mula naman sa Limay, Bataan. Dead on the spot ang biktimang si Tatel at namatay naman sa DND Arsenal Infirmary ang biktimang si Solomon habang nilalapatan ng paunang lunas. Sugatan naman sina Marcelo Rodriguez at Alan Wisco na kapwa residente ng Barangay Lamao. Base sa inisyal na investigasyon, nangyari ang pagsabog sa mixing composition building kung saan ginagawa ang kemikal para sa bullet primer. Ang 2 namatay umano ang may hawak ng processing ng kemikal habang inaayos ng mga biktimang nasugatan ang hydraulics. Nagsasagawa na ng investigasyon ng Explosive Ordnance Disposal Team ng Bataan kaugnay ng insidente. Ang DND Arsenal sa Bataan ang nagsisilbing pagawaan ng mga bala at explosive na ginagamit ng AFP o Armed Forces of the Philippines. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Kapampangan pilot student patay ng bagsakang eroplano sa La Union. At 2 heliograph towers sa Magalang patuloy na pinangangalagaan bilang simbolo ng kasaysayan. Magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News at sa ibang mga nangungunang balita. Nasawi ang 25-year-old na Kapampangan pilot student matapos bumagsak ang sinasakyan nitong light aircraft sa La Union. Nagsasagwa ng solo cross-country flight ang estudyante nang mangyari ang aksidente. Si Rainiel Pawid ang may report. Patay ang 25-year-old aviation student na si Mark Irvin Sabile matapos mag-crash ang sinasakyan nitong aircraft sa bahagi ng Caba, La Union nitong May 26. Base sa report ng Philippine Coast Guard, na-recover pa ang katawan ng Kapampangan student pilot at dinala sa malapit na pagamutan. Napag-alamang residente ng Apalit, Pampanga ang nasawing estudyante. Kinumpirma rin ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP ang insidente. Nagsasagawa umano ng solo cross-country flight ang student pilot na sakay ng Tecnam P-2010 plane. Galing ang estudyante sa Iba Airport sa Zambales na dadaan sana sa La Union Airport at Lingayen Airport bago muling bumalik sa Zambales. Si Sabile estudyante ng First Aviation Academy sa Subic. Sa official FB page ng Aviation School makikitang Marso ngayong taon ang unang solong makapagpalipad ng light aircraft si Sabile. Samantala, nakadeploy na sa lugar ang CAAP Aircraft Accident Investigation and Inquiry Board investigators para malaman ang sanhi ng aksidente. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa ibang balita, ang pagdiriwang ng National Heritage Month at parimula ng nalalapit na selebrasyon ng Araw ng Kasarinlan na una dito ay ang Philippine Flag Day Celebration. Itinulak ng National Historical Commission of the Philippines o NHCP ang pagkilala at pagtanggap ng sertipikasyon ng ICP o Important Cultural Property sa Heliograph Tower, dalawang lumang simbahan sa Magalang, Pampanga. Narito ang ulat. Tunay na mayaman sa kultura at kasaysayan ang lalawigan ng Pampanga. Hindi lamang makikita ang kwento ng nakaraan sa pamamagitan ng mga pista, tradisyon at pagkain, kundi pati na rin sa mga istruktura sa probinsya. Sa bayan ng Magalang, makikita ang dalawang heliograph towers sa Barangay San Isidro at Santa Cruz na idiniklarang important cultural property ng Pambansang Museo ng Pilipinas. May 5 kilometro ang distansya ng dalawang tower. Bilang isang important cultural property, hindi ito maaring basta-basta sirain nang walang otorisasyon ng mga kinaukulan. At ayon kay Magalang Tourism Officer Ryan Miranda, bukod tangi at makasaysayan ang mga towers sa kanilang bayan. The 2 heliograph towers of Magalang, they're the only heliograph towers in the Philippines, no? Yung heliograph towers, these are watchtowers. But compared to other watchtowers, specifically the watchtowers in Visayas, you could find them at least near the seashore o sa ito hindi sa coastal town, upland siya, malapit siya sa bundok. Naging instrumento raw ang mga lumang istruktura para magbigay ng impormasyon sa mga Kastila noong panahon ng kanilang pananakop sa Pilipinas. No, their prime purpose is to guard the mountain kasi nga yung mga kalaban noon nagbubundok sila sa bundok Arayat, no, ng mga Kastila. So ngayon, para silang yung Magalang used to be a fort of the Spaniards during the Spanish colonial period. So gina-guard nila yon, parang meron silang mga Morse code but parang mirror sila, concave mirror sila. So they pass their signal to the other tower until it reaches the fort. Yung mga heliograph towers, they were constructed around 1863 onwards. They're located 5 kilometers away from each other. Bukod sa pagtanggap ng sertipikasyon ng ICP mula sa National Historical Commission of the Philippines at National Museum of the Philippines katuwang ang lokal na pamahalaan ng Magalang, ginawaran din ni Magalang Mayor Romulo Pecson ng halagang 150,000 pesos ang kura paroko ng San Bartolome. Yon ay para sa conservation funds na napakahalaga rin umanong paglaanan ng atensyon dahil isa itong yaman ng bayan. Siyempre kahit na maliit na laga lamang dahil pinangangalagaan natin yung simbahan, yung mga pang-repair nila sa mga konting mga nasira. Mula sa Barangay San Isidro patungong Barangay Santa Cruz, itinulak ang maikling selebrasyon na ito'y hindi rin umano dapat mapagpaliban kahit na may pandemya, lalo na't kasama sa tema nilang ikinakampanya ang umano'y Victory of Humanity sa larangan ng pagsisilop ng pambansang pamana.
Paulo G. Santos, CLTV News. At yan ang mga balita na kalap ng CLTV News. Para sa kadagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages at CLTV36Official, at CLTV36 News, at CLTV36. Kung nais nyo ang balikan ng mga programa ng CLTV, maaari nyo bisitahin ang YouTube channel at CLTV36Official at ang aming website www.cltv36.tv. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Quezon. Maraming salamat. Magandang gabi.